Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? It's time to start the year, right? Sige na, pagbibigyan kita. Pwede kang tamarin today, pero huwag mo kalimutan hindi holiday, ha? Bukas, pagalawin mo na yung brain and yung body para mag-restart. Ay naku, sinasabi ko sa'yo, maniwala ka na this year, 2025, ay maraming papasok na blessing sa'yo. Gusto mo yun ganyan, di ba? Yung mga pumapasok-pasok na ganyan. Pasok na blessings means more pasok. Pasok ng money. And more money. Isa lang naman ibig sabihin yan, B. More running shoes for DJ Maratoni. Ha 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 ha. Game! Ituloy mo na yung hashtag New Year, New Me mo, kuya, ate, kute. Yung fitness journey na, ay naku, sinasabi ko sa ilang beses ko nang paulit-ulit na sinasabi dito. It's not for me, it's for you, baby. Hindi mo na kailangan dito ng prosperity bowl na yan, B. Pagka naman nag-exercise ka, o pagka tumatakbo ka, alam mo, kailangan mo lang dyan 3 bagay. Sipag, tiyaga, at grit. Ay, DJ Maratoni, ano po yung grit? Basta sipag, yung tipong kahit umuulan, bumabagyo, tumatakbo ka kasi ganun ka kadisiplinado, ganon. Sabihin mo sa sarili mo, ngayong 2025, magkakajowa na ako kasi ang yummy-yummy ko. Diba? Ano ka magkakajowa kung ganyan pa rin ang itsura mo, Bita? Tamad-tamad ka, tapos ang laki ng tiyan mo. Siya. Ako nga, non-stop rin ako kakatakbo no? Pagkatapos ko magsalita dito, ayun, nandun ako sa labas for the run. It's not just dahil mahal ko yung pagtakbo. It's because I love myself. And syempre, sabi ko nga sa'yo, makikita mo ako pumapasok dito naka-sports bra na lang tapos puro abs, ganon. Kung ako non-stop sa pagdaldal, non-stop din tayo sa pagtakbo. Kaya sana ikaw rin, B. Simulan mo na ngayon. Kasi nga sabi ko sa'yo, kung si non-stop si DJ Maratoni sa pagtakbo, sana ganun din yung sahod, no? Non-stop din. Kaya ituloy mo na ang iyong fitness journey. Sige na, B. New Year na New Year. Sige na, simulan mo na. Kung hindi ngayon, kailan? Kung sasabihin mo, ay hindi na. Ano na, next month na Maratoni, mabigat pa yung katawan ko. Kita mo, kakainom ko lang. Ay, ewan ko sa'yo. Wala ka na pagbabago, B. Inom ng inom. Kung hindi ka naman masyadong umiinom, ay di maganda. Ako talaga, never akong uminom. Uminom ng Pocari Sweat. Pocari Sweat, baka naman. Siya. Tama na itong kakadaldal. Yung energy ko, ni-reserve ko sa tuhod ko. Siya, takbo na, me. Oo, ganun talaga. Takbo na ng takbo hanggat dumami yung pera. Oo, pera. Punta kasi ako sa bangko mamaya. Okay, maraming salamat sa lahat po ng sumama sa akin ngayong hapon. Sa lahat ng mga nakatutok. Oy! Sa mga nanonood ng live ngayon, hello kay Sis Kat. At alam ko naman na talagang tuloy-tuloy ang tutok mo sa akin. Alam kong love na love mo ko eh. Sige na, ituloy mo lang yung love mo yan hanggang programang EDSA. Kasama naman si Diego Bandido. Again, this is DJ Maratoni, ang iyong daldalerang atleta na palaban sa kahit anong karera, basta may pera. Wow! Bukas ulit, okay? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.